kasing laki lang sila ng bahay ito dun sa Kamiling. Ito mga boss, oh. The Plus ang team ni Team Paribal. Ay, si Paribal, hindi siya Paribal. Ano bang sekreto ng ganito kabilis na trabaho? May unity, no? Talagang itong trabaho lahat, no? Ano pala yung sekreto niya? Ikaw, anong sekreto? Ha? Malakas kumain. Good morning. Good morning po mga boss. Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali pupunta tayo sa Bani, Pangasinan ngayon mga boss. Yan. Siyempre yan, sa mga nanonood, ayan, lalo na kay Joker Official Vlog 2.0 para sa iyo to. Shout out tare. Yan, laging nauna sa comment section mga boss. Joker Official Vlog. Siyempre si Sweet November, kay Ma'am Elizabeth Bersosa. Yan, shout out po sa inyo. Yan, mga boss. Okay, so bili muna tayo ng materyales. So ngayon, pinipilit ko lang na ngumiti. Dahil yung nahati kasi yung isip ko dito sa trabaho natin tsaka dun sa pamilya ko. So yung bunso ko nasa hospital na rin ngayon. So mabuti na rin na nandun siya para malagaan ng mabuti. Mahirap naman kung saka pa tayo pupunta pag huli na, di ba? Pag malala na. So mas maganda kung ilagay na natin doon. At least maasikaso na ng doktor. So nilalagnat siya yung bunso ko, tapos inuubo. Tapos yung isa nagtatay siya, tapos nagsusuka. Tapos ngayon inuubo na rin daw ngayon mga boss. Yun yung last na balita ko kaninang tumawag ako. Kaninang paggising ko, tumawag ako sa misis ko. Yan ang sinabi niya. O sana gumaling na siya para makapokus na tayo sa trabaho. Obligado kasi na pumunta tayo sa mga trabaho natin para ma-check, hindi lang pwedeng hayaan lang natin. So kaya kahit nandun sa hospital sila, pupunta pa rin tayo sa mga site, sa mga project natin para tignan. At least doon sa hospital may bantay naman siya doon. Nandun yung misis ko tsaka yung nanay ko, andun silang dalawa. So binabantayan nila yung dalawang anak ko doon. So sila munang mag-asikaso doon sa anak ko. Habang tayo naman dito muna tayo sa Bani, Pangasinan. So tingnan natin kung may kasama tayong biyahe ito. Medyo malayo kasi yung Bani, Pangasinan. Mula dito 140 kilometers yata yung layo niya. So yun ang pupuntahan natin ngayon mga boss. Okay, bili muna tayo materyales. Okay, tara mga boss. Oy, nalis na yung barikada. Davis flat latex, 2 timba tsaka isang gloss, semi gloss pala. Andun kay kaya ni Kuya Tiko talaga. Davis eh. Okay, so ito yung binili natin, 2 Davis flat latex. Ang bawat isa noon 2,380. So dalawa 4,700. Tapos yung isang timba na semi-gloss nasa 2,700 mga boss. Bali 7,800 mga boss ang binayaran natin dito. So hintayin na lang natin makarga. Ayusin ko nga muna dito sa taas. Ay nako, ganito na lang natin. Dito na lang.
Okay, so ayan, nagdala na rin tayo ng cornisa mga boss. Tapos skin coat, nagdala na rin tayo. So marami pang kulang doon na materyales. Okay, tara. Okay, so dito tayo sa bahay nila Buddy. Tingnan natin kung may lakad siya, kung wala isama natin mga boss para may kasama tayong biyahe. Buds, dalakad ba? Okay, tara na. So kasama natin si Buddy Noli. Nagbiyahe. Mahirap kasi magbiyahe pag wala kang kasama, lalo na pag malayo. Maplatang ka lang, wala na, mahirap na. Mas maganda talaga kung may kasama ka. Ano, Buddy Noli. Shout out kay Sir Richard. Kaya Treban. Dandagan pa, pawid. Ano, mamalati, ano, si vlog. Okay, dito na tayo mga boss. Ayun, shout out kay Ma'am Leonisita Erkisa. Yan, ito yung bahay nila. Tingnan natin mga boss. Tara. Baba muna tayo. Bababa natin mga materyales. Good morning, madam. Morning. Dati kayo materyales ano? So pababa muna natin kasi hindi kasi yung ibang materyales. Unti-unti na lang natin kada punta natin dito. So kulang pa to, marami pang kulang dito mga boss. Okay, update natin mga boss. Ayos ah. Tingnan natin itong mga niluto nila kung masarap. Oy, ayos ah, bangos ah. Sinigang. Tapos kanin. Sinigang tapos kanin. Okay. Tapos may gulay sila rito. Okay. So itong box na to, puro gamit sa kusina yan. Kada punta namin sa site, dinadala namin yan. Mga plato, kaldero, kutsara, yung gasol natin, tapos yung burner natin, dinadala natin yung kada stay in. So yan, nakaseparate yan. Tapos ang maganda rito sa site, nagbibigay sila ng libre. So libre na yung bigas natin dito. Tapos nagbibigay din sila ng libreng merienda. So pag nagbibigay naman daw sila rito. So malaking bagay na po yun sa mga kasama natin sa trabaho. Tapos ang maganda rito, yung naibibigay nating budget sa kanila, hindi na nila magagastos kasi nagbibigay sila rito ng pang merenda imbes na yung budget na bibigay natin sa kanila pang ulam, na isa-save nila, may uwi nila sa pamilya nila. So malaking tulong po yun. So yung budget na bigay ko sa kanila, halos hindi na nila na nagagalaw. So may uwi nila sa pamilya nila. So yun maganda. So maraming salamat kay Ma'am Leonisita Erkisa, yung may-ari po ng bahay na ito mga boss. So malaking tulong po yun sa mga kasama natin sa trabaho. Okay, dito na si Sir Crystal. Kanina ka pa? Mga 13 minutes lang siguro, boss. Oo, may inayos ko pa kasi mga namin mga dadalhin dito. Nag-usap na kayo ni Madam? Hindi pa po, hinihintay po kayo. Sige. Hindi ko Tara. alam yung kwan dyan, kung paano yung susukatan. Uy, ang bilis magkasinlaki lang sila ng bahay ito dun sa Kamiling. Ito mga boss The Plus ang team ni Team Paribal. The Plus team. Maganda ba yung grupo nila?
Ano ba yung ano? Kala ko 4 months. 4 months. The Plus. Tingnan mo naman, oh. Ayan, The Plus team yan, oh. Okay. Ayos. Ayos. O, pag-check nyo lang ito, ano, Paribal. Pag-inibel nyo nga pagkikitansi, itong bar counter. No, pag-inibel nyo ito katansi, tingnan, parang medyo, ano ako eh. Parang medyo komplikado yung nakikita ko eh. Para mas sure. Saka kasi muna natin yung ano, yung granite. So sa atin. Sir, dito. Punta rito. Dito papalitan. Tapos dun sa kabila, meron pa dun eh. Babagbakin pa to sir o Oo. kuha lang. Oh, kausapin natin kayong nasa abroad. Kaya kausapin ko si Madam. Yung isa dito naman. Ito. Okay. Ito naman yung isa. Kakausapin muna natin si Madam. Sige po. Madam, where are you? Ayun pala. Andun, hintay lang natin. Andun sa may pigiri. Nasa pigiri. Tingnan natin kung anong discarding niya dyan. Okay, so yan mga 1 week na tayo rito, no? Sakto 1 week. Paribal. Yan si Paribal. Merkulis ba tayo punta rito? Oh, ayan, sakto 1 week na natin mga boss dito sa site. So ito yung dami nilang natapos mga boss. So tingnan nyo. Halos kasing laki lang nito yung sa Kamiling, yung square meter nito. Tsaka doon sa Kamiling. Halos magkasing laki lang sila. So ito lang yung natapos nila. Nakapagmasilya na sila, nakapagtakip na sila, nakapagmasilya na. So kornisa na lang kulang. Tapos yung masilyan nila, nakapag-finish na rin sila rito. Nakapag second coat na ng masilya. So ang bilis, ang daming natapos. So good job kay paring Paribal, yung foreman nila dito. So sa ganitong mga project kasi mga boss, nakadepende rin yan doon sa hahawak ng project. Kung gaano siya kagaling. Kung yung hawak ng project mo talagang magaling, talagang dedikasyon siya sa trabaho, talagang maganda yung pagkakagawa ng kisame natin. Hindi lang sa maganda, maayos pa. Maayos yung pagkakagawa, tapos mabilis pa. So makikita nyo rito, halos wala akong nasita rito na ginawa nila. So lahat good job. Ayos, congrats very much. Ayan, ganda. Masaya ako na nakita ko yung trabaho nilang ganda. So ayan, parang gusto ko magbigay ng ano sa kanila ngayon. Bonus. Siyempre kung ganito naman lang makikita mo lagi sa trabaho, siyempre gaganahan ka magbigay ng bonus sa kanila. Di ba? You know, ang daming natapos, oh. Halos natapos na nila lahat. So kornisa na lang kulang. So yun yung maganda talaga. Ang humawak rito ng project si Paribal, yun, i-credit ko yung galing nila dito. Doon sa pinaka-foreman nila, yung nagli-lead dito. Kasi yung talaga yung bumubuhay sa project natin pag wala tayo. Sa yung nagmamandar, tumitingin sa mga project natin, sa mga mali, sa yung tumitingin habang wala tayo. So good job, halos wala akong nakitang mali dito na ginawa niya. Tapos ito makikita yung apat na ganyan. So ilalagay yan dito, banda. So makikita nyo dyan sa 3D model mga boss. Yung makikita dyan sa screen yung 3D model niya mga boss. Yan. So ganyan na mangyayari dyan. Lalo na pag napinturahan. Okay, ganda. Wala akong masasabi. Pati dito mga boss. Tingnan natin dito sa kabila. Dito naman sa kwarto. Ayun, nagkokornisa na sila rito mga boss. So kokornisa na sila. Tapos nakapagmasilya na rin. Nakapag-finish na rin tayo. So ayos. 1-0. Okay. So dito sa kabila, nakapagmasilya na tayo rito. So kornisa na lang ang kailangan. Ayos. Okay, dito sa kabila mga boss, kasi dito yung living room natin, tapos may hallway tayo dito na dito makikita niyo rito. So hallway ito yung hallway natin dito. Tapos dito, ito yung dining natin, banda. Tapos kusina, bukod pa dun sa dirty kitchen dun sa kabila. So yung 3D model na ito mga boss, makikita niyo dyan sa screen. Okay, so ang ganda, di ba?
So yan, pati ako ginaganahan mag-vlog pag ganitong maganda yung nakikita mong resulta ng project natin. So minsan kasi pag mapansin nyo medyo malungkot yung pag-vlog ko, ibig sabihin hindi ko nagandahan dun sa trabaho nila, meron tayong ni-repair na hindi ko pinapakita dun sa vlog. So dito, ayos yung mood ko dito mga boss. So ang sarap mag-vlog pag ganito nakikita mo yung trabaho mo, maganda yung kalabasan. So maso-surprise kang ganda. Hindi yung maso-surprise ka na magre-repair. So dito, may kita dito, may kanal din tayong nilagay dito. So ayan, may kanal. So may groove din yan. Tapos may counterbar tayo dito. Tapos flat na lang doon. So ayun yung po yung nasa 3D model natin. Tapos dito mga boss, yung cornisa na pupunta rito, yung model na MD. Ito mga boss, oh. MD. Yan, tapos yung 45 yung sa taas. Okay. So, ayan mga boss. Tapos, pagpunta natin dito sa may kusina, sa may dirty kitchen, ayan, nagtatakip na sila. So, malapit na rin itong matakpan tapos mamasilyahan. Okay, good job. Ayos. Congrats. Congrats sa may hawak. Dahil dyan, may bonus kayo sa akin. Ayos. 112. Bacho. 112. Okay. Ayos, kung ganyan yung lagi mong nakikita sa project, gaganahan ka talaga. So may group din tayo dito mga boss, diretso yan. Tapos may single drop tayo. So may kita rito. Single drop yan na 5 cm lang po to. Parang gumawa lang tayo ng accent para hindi masyadong flat na tingnan. Mas makapal lang siya rito banda kasi dito maglalagay tayo ng ano dyan, ng cabinet pati rito. So, tapos pagdating dito, ito yung ano niya, kapal niya dito, 30. Tapos dito ng banda, 70. 70 yan. Tapos itong kanal natin, nasa 20 cm po yan. Yung kanal natin yan. Tapos yung pataas niya, 5 cm. Tapos itong nasa baba, 5 cm din yan. Okay, so yung spacing na ginamit natin dito ay 16 inches o 40.6 cm. Tapos yung carrying ay 80 cm yung layo niya. Yung paring 16 inches. Okay, so ganito rin dito. May kanal din dito. Makikita nyo, ganon din. Ayos. So ang hindi na lang nagalaw dito, itong isang kwarto. Ayan o. Ayos. Ay, si Paribal. Good job, Paribal. Ano bang sekreto ng ganito kabilis na trabaho? Para sama-sama ng upa. Trabaho lang. May unity, no? Talagang kung trabaho lahat, no? Ayan pala yung sekreto niya. Ikaw, anong sekreto? Kaya manap yan. Ha? Parang kumain. Malakas kumain. Kumain para mabilis. Ayan, pag may ano kasi unity mga boss, kung trabaho yung ano sabi ni Paribal, talagang matatapos kung talagang nagkakanon sila sa trabaho. So ibig sabihin, pag hindi ganito kabilis. Sabi ni Paribal, yan, di ako nagsabi. Dito, wala akong masasabi dito. Ang ganda. Okay. Ayos, idol. Galing. Ganda. Tamang-tama lang na silang napunta rito kasi malayo tong project natin. Kahit hindi tayo nakakabisita ng madalas, at least may pagkakatiwala natin itong project natin dito sa kanya. So parang nandito na rin tayo. Ayan o, ganda. Wala tayong i-repair. Sayang wala tayong ipapabaklas. Akala ko may ipapabaklas tayo rito. Ayan, good job. Ayan, kasama na natin si Crystal Granite. Shout out kay Ma'am Lunisita. Ayan, dito na si Sir Crystal. Si Sir Alvin Torrio. So tawag kong Crystal kasi Crystal Granite yung pangalan ng business niya. So kaya Crystal tawag ko. Yan, nag-uusap na sila ni Madam. Okay, sa sobrang busy nila, anong oras na sila kakain? Nakalimutan nila yung oras. Nakalimutan namin kumain. Kasi parang ayaw na nilang kumain eh. Gigil na gigil sila sa trabaho. Mga boss. Yung kalabaw nila. Kakain. Hindi naman dapat sa kalsada yung mga. Kain tayo mga boss. Ay, meron na?
Ito, dito na burbo. Ito, sabi, bonsai mo ba? Wala. Oh, nanginginig ka na naman yata. Kulang na naman. Ito na naman yata, Bansyong. Nanginginig na naman kamay niya, tignan mo. Alcoholic atan. Nako, delikado ah. Moto ba ito? Sir, baka. Nung madi na kayo naman, tigar-tigar. Delikado siya, ano? Ilang taon ka pa lang. Bas, lato. Sige pa, tagtag. Sige, go, tayo pa. Bakit na? Bagay dito, bakit? Sige, pala mo yan, sir. Mag-iling. Ikaw pa nga talaga nga itong bagong ko nga talaga. Giniling na bangus. Oh, may tuyo pa rin ito. Yung mga baso natin, ilabas niya. May sito pa dun, oh. Adobo. Akala ko sinigang, pakso pala. Sige na. Sige natin. Ay, sinigang. Dapat papayat din eh. Manuklat kurangin. Dito may pakat. Gabungan ng atarang. Okay. Masipang. Ito kay tigataboy sa ata. Pakat. May busata. Ado sa sida pa igor di ka dyan eh. Adi gata, ano diyan? Coconut nga ako. Wan. Ado sa sida, nakatato. Sa nga pulo no ka di stack na ka nga panggata. Ngayon sa sida. Hindi ka di ay toyo, di ba? Adi ti stack na. Adi ka, ano, gata. Ayun kaya, di na nakatitagan. Nahilig na. Rizal. Ang turuntan. Hindi ko rin mahilig tigit pa. Hindi nga na namin naubos, eh, wala na yung kaganda. Minsan pas, di na namin naubos yung gata. Nagsawa na rin siguro kakagata. Biyernes tayo uwi. Sige dito. May sabihin daw si Bansong kami natin. Babalik ka? Ay, Kuntik kaya nanginginig eh. Baka muna dahil ko. ito. kaya pala nanginginig na kanina eh. Kailangan na to, boss. Nagina. Niri. Pangalaman mo na, boss. Kailangan na. Pangmerenda. Ay, bumakatan kami ng anong kimalam. Hindi ka. Pulutan ko lamang. Pulutan? Mati, ano, sakpay tilok kumat. Pag kumano, madi ka nga bansyong. Bansyong garod. Badutang muna. Bago po trip. Yung grumating bansyong. Magkasiyo ko. Pati yung mga kasama mo, natatawa na lang eh. Pang merinda ko rin, natatawa na rin mga kasama eh. Libre na. Bet pa rin yung bale. Pang merinda ko rin, natatawa yung mga kasama eh. Siguro yun ako. Hindi na hiliwala eh. Baka ibang merinda. 2x2. Okay, so ayan po, alis na si ano. Uwi na daw si Sir Crystal Granite. So ayan, sa mga gusto magpagawa ng mga granite countertop. So about granite mga boss, kontakin nyo lang si Sir Crystal Granite. So makikita nyo dyan sa screen yung FB niya. So message nyo na lang po siya. So dyan po kayo mag-message pag tungkol dun sa mga countertops ninyo para sa kusina. Okay, sa may hagdanan. Basta tungkol sa mga granite mga boss. Okay, so ingat sir ha. Yan, pumunta pa si Sir Crystal dito sa Bani. Malayo-layo to mga boss. Sinukatan niya na tong ano, yung kitchen natin dito, countertop. So mag-usap na lang sila ni Ma'am Lunisita, yung may-ari ng bahay.
So mag-usap na lang sila na doon sa tungkol sa price. Mas maganda kasi kung dalawa na sila mag-uusap doon sa price para hindi na dumaan sa akin. At least direkta na yung pag-uusap nila. Wala nang ibang pagdadaanan. Mas mabilis yung komunikasyon. Okay. Okay, maraming salamat sa pagpasyal dito sa project natin. Okay, alas 12. Ano muna tayo rito mga boss. Pahinga muna sila. May konti. Trabaho ulit. Okay, so dito sa project natin, so may papagawa ulit sila madam dito sa kitchen cabinet yung gagawin natin, modular kitchen cabinet. So magda-down ulit sila sa atin ng 100,000. So ayan, pipirman kami ng kontrata. Tapos dun sa dati na kontrata natin dito, so magda-down ulit po sila, mag-additional sila ng bayad. Okay, pirmahan muna tayo. So itong kitchen cabinet, mahuhuli pa naman ito. So magpipintura pa tayo. So hindi pa natin magagawa ito kagad. So yung gagawa rito kasi sa bahay, sila rin yung gagawa ng kitchen cabinet dito mga boss. So sila rin magtatrabaho. Okay, tapos ipapayos pa nila madam yung countertop nila. So mag-usap muna sila ni Crystal Granite. So yung mga boss, lalagay na yung design mga boss. So yung ginawa namin dito mga boss, so madali lang naman ito. So gumawa kami ng ganito, nilagyan namin ng wall angle, yung gypsum board. Tapos dun sa paglalagyan, tapos nakamasilya na yan mga boss, tapos may fiber tape din dyan. So may naka fiber tape dyan, lahat ng dugtungan niya may fiber tape o mesh tape tawag dun. Tapos ibabarena na lang namin dun sa taas. So may wall angle din kami nilagay dun. Okay, so ayan, malinis na po siya. Babarena na lang. Yan pa yung paggawa namin ng design. Okay, siyempre dito mga makikita nyo may awang dyan, pwede na natin masilyahan yan. Siyempre lalagyan pa rin ng fiber tape yan, yung sa may niya, sa may gilid niya, lalagyan nila ng fiber tape yan. So isa sa yung kalahati nasa taas, tapos dito sa baba ay kalahati rin. So ganyan mga boss. Kasya ba tayo rito? So yung mga boss, dito may fiber tape dito, hati natin fiber tape diyan. So maghati sila ng space. So nakatiklop siyang ganyan. So ganun gagawin natin para mas matibay siya, bukod pa dito sa screw. So pati ito, malalagyan din ito mga boss, mamasilyahan natin. Okay, so ang kinis, di ba? Kasi mahirapan na tayong magmasilya pag nilagay na natin yung isa, hindi na natin madudukot ito. So kaya dito sa ano pa lang, bago natin lagay, minasilya na natin para mas maganda. Okay. Tapos pin light. So pinakinta ko na rin kay JR kung ilan yung pupuntang strip light dito para may bigay ko yung kwenta natin kay madam. Tapos mamili na lang siya kung anong ilaw yung ilalagay dito. So yung kinikwenta na ni JR. So strip light, ang balak yatang ilagay dito RGB ni madam, yung 16 colors na may remote. Tapos dito sa kwarto, ayan, nakapaglagay na tayo ng kornisa. So ayan, naglalagay na rin si doon, yung banda ron. So lahat yan malalagay ng kornisa yan, baba tsaka taas. Okay. So ganyan pa yung isang dito pa sa kabila mga boss, malalagyan pa dyan. Okay, dito okay na. So dito na lang ipapa double check ko to. Tapos isang gagawin pa natin dito yung modular kitchen cabinet. So nag-down na sila kanina. So gagawin din natin yan. Tapos itong tiles niya, papalitan ni madam yan ng granite. So kailangan palitan yan ni Crystal Granite. So ayan, mag-usap muna sila sa price kung makukuha ni Crystal Granite. Okay, so ang natin dito, pintura muna tayo. So pag natapos yung pintura, sa tayo gagawa ng modular kitchen cabinet. Sa tayo gagawa. Okay na. Ayos na. Gumaganda na.
Oh, ayan mga boss, oh. Ayos, doon sa 3D model, kuha talaga. So, kaya maganda talaga kung may 3D model tayo na nakaktwal sa bahay bago tayo gumawa ng design. Bukod sa mapapadali yung trabaho natin, hindi na tayo baklas ng baklas kasi doon sa 3D model, yun na talaga yung pupuntang design dito. So, pwede natin palitan yung mga design nun nasa drawing pa lang. Sa drawing pa lang mapapalitan natin. Hindi tulad ng pag nag-actual ka, pag hindi mo nagustuhan, papalitan mo. Magastos na yun mga boss pag ganon. So ang laking tulong ng may 3D model mga boss pag gagawa ka. Kaya lang, may mga nagme-message sa akin na gusto nilang magpa-design ng bahay nila, interior o kaya exterior. May nagme-message sa akin baka pwede daw designan ko sila. So sabi ko naman, hindi pa ako nagdi-design sa mga ganon mga boss. So nagdi-design ako dito sa mga project natin. So hindi ko na kasi maharap na mag-drawing kasi marami akong project na pinapasyalan tapos binabantayan. So tayo yung talagang ginagawan ko lang ng drawing, yung mga kliyente ko lang. So yun lang mga boss. So kung gusto niyo magpagawa ng design, marami naman po diyang architect o kaya mga draftsman. Yan, pwede po kayong magpa-design sa kanila. So magagaling din po naman sila mga boss. So yung mga drawing ko, exclusive lang sa mga nagpapagawa sa akin mga boss. Okay, so yung cornisa pala mga boss na ilalagay dito, ito model na MG. So nasabi ko rin kanina, yung cornisa rito, mga ceiling rose. So may ceiling rose tayo dito. Yan yung isang ceiling rose nandito maliit. Ito. Okay, so yan yung pupunta dito sa salas. Tapos yung malaki, di kabit na yung malaki mga boss, andito na yung malaki. So yan. Okay, makikita nyo? Ayan. Okay. So lahat ng cornisa dito, tsaka ceiling rose, ilaw. So pwede po kayo mag-order sa amin. Order lang po kayo kung gusto nyo magpagawa. Kung gusto nyo mag-order mga boss, makikita nyo yan sa screen. Mag-message lang po kayo dyan sa Maclagunilla Cornices. Makikita dyan sa screen. So message lang kayo. Ayos. Okay, so naikabit na. Naikabit na mga boss. Ayan o. Naikabit na. So ang kulang na lang dyan yung masilya. So masilya natin. Tapos yung may tape. Okay na. So ayan mga boss. Ayos na ayos. So yung sa kabila na lang ang lalagyan natin. Susukatan ni Paribal. Okay, dito sa project na ito, good job. Wala akong masasabi. Okay lahat yung mga kasama ni Paribal. Siyempre si Paribal, unang papasalamatan ko rito kasi sa yung dito, pinaka leader, team leader nila rito sa project. So yan, good job. Wala akong masasabi. Okay, so ang isa pang ipipuntura pala natin dito, Davis Paint. So ayan. Yan, shout out kay Ma'am Rain Davis at kay Ma'am Cass Alabaso. Ayan. So Davis Paint to yung lalagay natin dito. So kahit hindi sila nag-sponsor dito sa project natin. So ayan, gusto kong pasalamatan pa rin sila Ma'am Rain. Ma'am Rain. Ayan. Okay. So dito sa mga tanong niya, sa may accent, sabi ni Ma'am, ang ilalagay daw natin dito, dark brown. So dark brown siya. Pag titignan mo siya, parang black na may brown, black o kaya brown, parang dark brown. Nilalagay natin dito sa mga kanal. So karaniwang nilalagay kasi natin dyan, black. Yung black po na pintura. So dito, request ni Madam. So yun yung ilalagay natin dito. Okay. So yung ilalagay na pintura dito, simple lang naman. Doon sa pinaka-ceiling natin ay flat latex ng Davis. Flat latex ng Davis. Tapos dito sa may cornisa, semi-gloss ng Davis. So yan po yung ilalagay natin na pintura. Okay. Okay, dito pala sa ceiling project natin mga boss, tungkol sa kisame. Kailangan pag magkikisame ka, importante yung level ng kisame, tapos yung tansik. So yan pinaka-importante sa pagkikisame. Dapat maganda yung pagkaka-level mo sa framing pa lang, makikita mo
maganda yung pagkaka-level mo. Tapos yung pag maglalagay ka ng tanse, dapat maganda rin pagkakatanse mo. Kung naglagay ka ng tanse, dapat yun ang susundin mo na guide mo pag magpe-frame ka. So pag maganda yung level mo, maganda yung tanse, pagkakatanse ng project natin, maganda rin yung resulta ng kalalabasan ng project natin. Siyempre, andun na rin yung pagmasilya. So, dapat maganda rin yung pagmasilya. So, wag natin tipidin pag sa masilya mga boss. Wag natin titipidin yung kisame natin. So, kasi yung ibang nagmamasilya, pinapahid lang nila doon sa may crack banda, doon sa mga dugtungan, pahid-pahid lang. So, hindi pwedeng ganon. Mas maganda talaga kung yung maglalagay kayo, wag nyung tipidin, naka-standard yung pagmasilya ninyo. So masilya, fiber tape, masilya ulit mga boss. So importante talaga yung masilya, wag yung titipidin yung masilya. So ayan, kaya maganda yung doon gaganda yung project natin. So basic na kasi yan mga boss, yung paglagay natin ng level. Lilevel yung masilya, basic na po yan sa pagkikisame, pati tanse. So ayan, kahit pagdating ng panahon, gagamitin mo yun yung procedure na yun. Kahit matagal ka na nagkikisame. So wag mong kakalimutan pa rin yung pag-nivel tsaka pag-tanse. Yan ang pinaka-importante. Kahit gano'n ka katagal, kung hindi mo gagawin yon, wala rin mga boss. Okay, sasabi ko lang dito kasi may na-experience na kasi akong ganun. So dito talaga sa hawak ni Paribal wala akong masasabi. Ayos. Anong sikreto Paribal? Na mabilis ang trabaho? Paribal, anong sikreto? Ba't mabilis ang trabaho? Basta sama-sama kuan. Sama-sama daw na magtrabaho. May unity. Oo, walang gulangan, no? Yun, number 1. Ayan, yung number 1 daw, walang gulangan. Okay. Yan, may sumasagot doon sa loob eh. Ano yan to? Anong importante doon sa trabaho natin? Para mabilis. Ano yung para mabilis yung trabaho ng ano? Ubed ka sabot ka ng sabot kanina. Ano yung sekreto? Wala na talaga yun. Nahiyahan na nung siya na kanina sabat ng sabat mga boss. Ayun, yan ang sekreto mga boss. Importante talaga yung foreman mo, kasundo niya yung mga kasama natin sa trabaho. Ayan ang importante. Isa lang yung goal nila para bumilis. Kahit mabilis kang gumawa mga boss, ikaw na yung pinakamabilis na gumawa ng kisame, pinakapulido. Kung hindi mo namang gagalingan, kung hindi mo namang tatrabawin, wala rin. Diba? Oh, mabilis ka nga. Eh, kung wala ka namang ginawa, kung di mo po, wala rin. Ganun dyan mga boss. Okay, tara na mga boss. Uwi na tayo. Sugante. Madam, Uncle. Salamat. Kay Matan. Tara na mga boss. Uwi na tayo. So, tingnan natin kung makapunta pa tayo dun sa ospital. So, hati yung ano natin mga boss, isip natin ngayon. So, dito buti na dito, medyo maganda yung mood natin dito kasi maganda yung trabaho nila. So, medyo napawi yung isipan ko. So, ang iniisip ko lang ngayon, yung anak ko nasa ospital. Yung dalawang anak ko doon. Okay, tara. Okay. Okay na. Okay, si Buddy uli na yung magdadrive. Let's go! Oh. Bumili tayo rito sa 7-Eleven sa Bani. Ayan, mga subscriber natin. Ayan, oh. Yan, magbigay kayo sir kung may bibili rito. Mag-iwan tayo ng sticker. Ayan, sa mga taga Bani mga boss, kung gusto nyo yung sticker, kuha lang kayo rito sa 7-Eleven. Thank you. Okay, salamat. Subscribe po kayo. Yes po. Salamat. Okay, tara mga boss. Diba, palapit yung balay, dagas na yung nanay.
Okay, dito na tayo mga boss. Daraw natin si nanay, tapos punta tayo sa ospital para may kasamang magbabantay doon si Mrs. So wala tayong ibang asahan kundi yung nasa bahay lang. Si nanay lang naman yung available doon sa bahay. So siya na lang yung kasama ni Mrs. na magbabantay sa ospital. So ngayon mag-isa lang si Mrs. ngayon doon sa ospital ngayon. So kaya kailangan kong dalhin si nanay doon. So ako hindi ako pwedeng pumunta doon sa ospital dahil may trabaho po tayo kinabukasan. Tayo mga boss. So punta natin si nanay. Nay. 1 hour later. Okay, dito na tayo mga boss. So nauna na si nanay doon sa taas sa may kwarto. Nagpark lang ako. So tara, punta tayo sa taas. Okay, let's go. Tuto. Okay. Second floor. Okay, dito na tayo. Hi kuya. Hi. Hi Ian. Mainit na naman. I said Papa. Okay. Hi. Papa, are you vlogging? Yeah. Are you okay? Na-check ko yung list ko. What is that? List for? Brian, Johanna, Like that? Brian. Kasi nawawala, tapos ngayon nag-asa naman ngayon. Hindi ko siya nilalangin. Kanina. Okay na yun, ngayon na siya. PTSD. There. Pag dark, So sabi ng may place. doktor, yung itong Dark na, kasi pangalawa wala ko. na si Tita Bina. Ano na. Medyo okay na siya, no? Oo, Ngayon. okay na siya. So ano na yung ano sa tiyan niya? Aniba? Amoeba. Amoeba. Infection sa ihi. Tapos infection sa ihi. Yun po yung sakit niya. So mas okay naman siya ngayon kaysa nung unang punta namin dito. So meron ng pagbabago. Ubo. Ubo, may ubo rin siya. Pero konti na lang kuya, di ba? Pagaling ka na, no? Very good. Tapos yung isa naman, si Ian, si Grayan. Lagnat pa rin ngayon mga boss. Lagnat pa rin siya. Pagaling ka na Ian ha. Nabili Ian. Magkasama po sila dito sa isang kwarto. Ang dami naman kulam, Huwag ka naman magkulam na sabi. Okay. So at least dito na sila sa ospital, maalagaan na po sila ng maayos. Nalove ko si Mama and Papa. Me too, I love you too. Hello. Ay. Yan. Okay, so hanggang dito muna yung video natin mga boss. Kita ulit tayo bukas. Okay? Ingat po kayo lagi. At God bless.